bida nandito na sa inyo. Ito ang Amazing 4, ating laging kasama. Miracle Seed, sigla ay dama. Mega Egg, proteksyon ay handa. Multi 5, kumpleto na. At ang Mega 1, ang bida sa tuwina. Amazing 4, i-dance mo laban sa sakit. Tayo ang panalo. Microbes at parasite o kahit cancer man yan, katawan ay lalakas, hindi sila ubra dyan. Vitamins na natural, gawa para sa atin, upang bawat pamilya kalusugan ay anihin. Salamat Doc Joey sa iyong malasakit, sa tulong ng Amazing 4, lalayo ang sakit. Check it out! Miracle Seed, Mega Egg, Multi-Pay, sayaw, Mega 1, sigaw. Apat na sandata sa bulsa at sa puso, kalusugang wagas, hindi tayo susuko. Ang Amazing 4, ating laging kasama. Miracle Seed, sigla ay dama. Mega Egg, proteksyon ay handa. Multi 5, kumpleto na. At ang Mega 1, ang bida sa tuwina. Amazing 4, i-dance mo laban sa sakit. Tayo ang panalo. Doc Joey Bendito, helping people to heal. Natsuna galing dama ang real deal. Amazing 4, Mega Sing, Mega Multi-1, Mega 1. Lakas ang katawan ngayon ay abot kamay na. Mga alternatibo na solusyon sa ating nararamdaman sa ating katawan. Mga mamot na garantisado at napatunayan na ng gana na pagaling. Amazing 4, mga herbal na mamedisina, affordable. Amazing na ang medisina na tayo, gagaling sa natural na paraan. Amazing Polubjo, hatid ni Doc Joey Bendito. May mga karamdaman ka ba katulad ng diabetes? Paikay na sobrahan sa mga matatamis, ahagad, sakit sa puso. Nakamamatay pag hindi na agad. Katong sakat sa antimotubo, arteritis, kakatapainan ng ating mga binti. Mega capsules, mayroon kasi itong 5 klaseng potent berries na mayaman sa antioxidants. Ang Multi-Fec capsules, binubuo naman ng 5 klaseng mushrooms na kakatulong dahil sa taglay nitong pagpapalakas ng immune system at sa pambihira nagitulong sa may mga sakit na kanser. Mga alternatibo na solusyon sa ating mga nararamdaman sa ating katawan. Gagagamot na garantisado at napatunayan na ng nangangapagaling. Amazing 4, mga herbal na mamedisina at affordable. Amazing na ang medisina na tayo, gagaling sa natural na paraan. Ang bida kasi rin mo pulutso, hatid ni Doc Joey Bendito. May mga karamdaman ka ba katulad ng may sakit na nagpapahirap sa kababaihan, breast cancer, bukod sa dibdib na dapat agapan agad, stroke, sakit na hindi ka makakagalaw, pa ikaw ay nagpapalipas, kumain o hindi. Ang Miracle Seed, mabisang proteksyon sa katawan laban sa mga
bakterya maging ang nakakamatay na virus. Isang Mega One capsules ay ang pinaghalo. Amazing trio at mga idinangdag na naturalhan. Broccoli, milk thistle, astragalus, hulalos, holy basil, bitter melon, palamerictus, turmeyang dilaw, at moringa, mamalunggay. Sa kabuuan, malaki at marami ang mga benepisyong may hahatid sa atin ng Amazing Food. Tulad ng laban sa mga impeksyon, pampalakas ng resistensya at proteksyon. Ng katawan laban sa mga sakit at marami pang iba. Mga alternatibo na solusyon, lusyon sa aming nga nararamdaman sa ating katawan. Mga gamot na garantisado at napatunayan na ng mga napagaling. Amazing Food, mga herbal na mga medisina at affordable. Amazing na ang medisina na tayo gagaling sa natural na paraan. Amazing na produkto, hati-tik, Joey Betito. Amazing na produkto, amazing food. Amazing na produkto, amazing food. Amazing produkto. Hatid ni Doc Joey Betito. Aga mga tugang kong Albayano, Bicolano. Andito po sa atin si Manoy Arnold Yodike ng Manito Albay. Ito po ay dating na mild stroke at mataas ang blood pressure, masakit ang ulo, ang batok, ang buong katawan. At siya po ay hindi na masyadong nakakalakad ng maayos. Kaya po a few months ago, pumunta po dito ang kanyang anak, bumili po ng ating mga produkto, kompletong produkto natin, good for 1 month. At ngayon po ay andito na sa atin si Manoy at makusugon ay talagang makikita mo ang kagwapuhan niya, bumata. Kaya Manoy, paki-explain tabi sa ating nanonood ngayon kung ano po nang nangyari sa inyo. Good morning po. Pagka-stroke ko po, dinala ko sa ospital. Bali 1 week ako duman. Sabi ka doktor, operahan. Abo ko. Sabi ko, abo operahan. Kung pwede, bulong-bulong lang. Sabi ka doktor, o sige, pag madalang yan, putol mong ugat sa liog, okay na. Pinainom ako kan so bulong na Aptol. Sabi ko, okay na mamang ano ko. Huwag mo akong operahan. Sabi ko. Sabi niya, sige. Pinasok uli ako doon sa taas. Sa tube. CT scan. CT scan. Maglabas. Anong ginawa mo? Okay na yung ano mo. Yung ugat mo. Wala nang bara. Wala nang dugong nagbara. Iyan ang inano ko noon. Tapos sabi ko, kung pwede, lumabas na ako dito dahil ayoko ng gamot na synthetic. Ayoko ng gamot na synthetic. Ang gusto ko, herbal. Ngayon, si Doc Joey, lagi kong narinig ito sa DCGB. Sabi ko, anak, puntan mo si Doc Joey. Ano mo ng gamot? Yung para sa akin. Ayaw kong mag-maintenance ng kung ano gamot na synthetic. Sige, sabi niya. Pumunta dito yung anak ko. Nagdala ng kaunting halaga. Pagbalik, good for 1 month. Sa madaling sabi, natapos ko na yung 1 month.
ito na ang resulta. Napakaganda. Wala na yung maintenance ko nung araw. Wala na. Ito na lang ang maintenance ko, yung gamot sa kanya. Kaya kumuha uli ako ngayon. Pero, okay na ang pangangatawan ko. Wala nang sumasakit sa leg ko. Kaya, kayo mga brother, yung mga mataas-taas dugo, huwag niyong pabayaan. Pumunta kayo dito. Kung gusto niyong, ayaw niyo nang umabot kayo sa level ng upirahan pa kayo sa mga naputol na ugat sa inyo. Herbal lang ang gamot dito. Kay Doc Joey Bitito. Dito lang yan sa tapat mismo ng Central Bank. Oh. Kaya sa lahat ng nakikinig na gustong gumaling kahit anong klase na sakit, pasyalan nyo dito si Doc Joey. Salamat po. Ito po si Manoy Arnold ay retired Marines po ito. At talaga po dahil sa kanyang very stressful na gawain, kaya po nagkasakit siya na operahan, na hospitalize siya na mild stroke. At ito nga, nagtataka tayo pag after 1 month talagang ang lakas-lakas na. Kaya ang ininom lang po nito yung mga amazing products natin, Amazing 4 at iba pa. Tayo unang-una nagpapasalamat sa dakilang Panginoong Jesucristo na tulungan ang kanyang anak na si Manoy, si Arnold, at ngayon po healthy na, at ngayon po bumili uli ng parang maintenance niya. So Manoy, congratulations, mabuhay ka, God bless, Salamat and po. good health. Yes, sir. Nga po sa maraming karamdaman si Sir Ildefonso at nag-avail po ng ating mga amazing products, good for 1 month. So ngayon po ang kanyang daughter-in-law, meron pong magandang balita sa pag-inom ni Sir Ildefonso ng ating mga produkto. So, sister, pakikwento mo po ang nangyari, nangyari sa iyong father-in-law. Nagpunta ako dito noong nakaraang buwan, parehong petsa pa rin ngayon. Tapos, ang sakit niya, nag-iihi siya ng dugo. Grabe. Oo, grabe kasi parang may bukol yung kanyang Kidney o prostate? prostate. Prostate. Tapos, may gamot siya galing sa doktor pero parang wala namang walang epekto. Oo. Kaya naririnig niya sa radyo yung programa ni Doc Joey. At saka may enlargement of the heart pa ang Opo. father-in-law mo. Opo. Tsaka kasama na rin yung uric acid. Uric acid. Yung high blood. High blood. Nag-high blood din siya. Sabi mo nga, pabalik-balik sa ospital. Balik sa ospital. Tapos, nung narinig niya ang programa ni Doc Joey, inutusan niya kami pumunta rito para bumili ng gamot. After 1 month, after 2 weeks pa lang niya pag-inom, hindi na siya umiihi ng dugo. Okay, praise God, hallelujah. Oo, tapos, tinuloy-tuloy niya yon. Dati katawan niya matamlay, ngayon masigla na ulit. Masigla na. Oo, mabilis na kumilos, may gana ng kumain. Yes, praise God, Yun. hallelujah. Kaya, pinabalik niya kami ulit dito para bumili ulit ng gamot. Para Ang second tuluyan- month. Second Yeah. month, para tuluyan na siyang gumaling. Okay. Para masiglang katawan, para mahabang buhay. So, ibig sabihin po, mga minamahal kong kababayan, yung kanyang father-in-law, nagpapagamot ng matagal na, pabalik-balik sa ospital dahil sa ang dami-daming karamdaman, may enlargement of the heart, mayroong high blood, may uric acid, at ang pinakamatindi nga po, yung pong bukol sa prostate, kaya umiihi po ng dugo. So ayaw naman magpa-opera, kaya pumunta po sa atin dito noong last month at nag-avail po ng ating mga amazing products, good for 1 month. Ito po ay October 14. Apo. So ngayon po mag-iisang buwan na. Opo, isang Kaya buwan na ngayon bukas. pinabalik ka para mag-avail uli ng good for 1 month. Opo. So nakita po ninyo, it's amazing, di ba? Very amazing kasi matagal nang may sakit, ngayon po ay malakas nang kumain, may gana na, maliksi na,
at hindi na po umiihi ng dugo. So ano po ba ang masasabi ninyo sa ating mga produkto, sister? Pakisabi po, pakiano po sa ating mga kababayan. Ito po ba ay pwede mong i-recommenda sa lahat mong mga kamag-anak, Opo. kaibigan, kakilala? Opo, pwede naman, pwede po. Ako, personal kong na-experience yung palaging masakit ang likod ko. Yes. Tapos, ano ba yung ininom ko? Miracle C. Bumili ka ng isang box sa Miracle C. Bumili ako ng Miracle C. Nagtitake ako ng umaga tsaka gabi. Opo. Tapos, napansin ko, parang hindi na sumasakit ang likod ko. Nakakapagtrabaho na ako ng maayos. Biruin mo yan. Miracle C nga pa lang. Mayroon ng Miracle C improvement pa lang. sa sarili mong buhay. Isa pa lang yun. Isa pa Okay. lang yun. So, iyan po ang malaking pagkakaiba. Kaya mga minamahal kong kababayan, ito po ay proven and tested na ang ating mga produkto since 2008. 18 years na po tayo. Kaya nga po si Doc Joey Bitito, ang founder, ay 71 years old, binansagan ng ang lalaking hindi tumatanda. Sapagkat napakalakas, wala pong maintenance drugs, iniinom lang po natin yung mga amazing products natin. At the same time po, bumabata pa. At age 71, yung iba, nagsasabing parang 51 lang ako, nasa 60. Kaya mga minamahal kong kababayan, kung kayo po may problema, may sa inyong kalusugan, magsadya lang po kayo dito sa kay Doc Joey Bitito sa harap po ng Bangko Sentral sa Cabangan West, Legazpi City. Para po, sabi nga natin, there's no harm in trying, done none at all. Ibig sabihin, wala pong mawawala sa atin kung tayo ay susubukan natin. Lalong-lalo na kung matagal na tayong umiinom ng mga gamot, parati ka na hospitalized na hindi ka po gumagaling. Subukan natin ang mga natural na galing sa Amerika na proven and tested at ito po ay gawa ng ating dakilang Panginoong Hesukristo na ibibigay sa ating sambayanan. Maraming salamat, sister. Thank you po. God bless and good health. Several months ago, at ang sabi niya sa akin, mataas po ang kanyang creatinine at may problema siya sa kidney. At sinasuggest ng doktor na dialysis siya kasi I think 500 plus ang kanyang creatinine. So ngayon, pagpunta sa akin dito, binigyan ko muna ng Mega 1, pinainom ko ng 2 cups 3 times a day kasi medyo kulang po ang budget. So ngayon po, andito si Miss G. Bayaban, very healthy, bumisita sa atin sa opisina at siya na po magkukwento sa atin lahat. Miss J, pakikwento mo sa atin lahat ang ano ba ang nangyari noon na ikaw ay sabi mo nga po dialysis ka na at yung pala pati ay suspected na cancerous yung kidney mo. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Gina Rimberan, taga Pakatay, Albay. Nagpapasalamat po ako sa Diyos at saka ito po sa Mega 1 kay Doc Joey po kasi nung ano po ako na hospital po ako tapos pumunta po ako sa kanya na ano po ako ng Mega 1 tapos hindi po ako na dialysis kasi bumaba po yung creatinine ko. Dati po mataas po at hindi agad ako na CT scan. Pero nung uminom po ako ng Mega 1, yun, bumaba na po saka ako na CT scan. Tapos, ano po ako na operahan. Na-operahan din po ako, pero nagpapasalamat po ako kasi nung binayopsi po ako, maganda po yung resulta ng biopsy. Hindi pa ako... Hindi na cancerous. Opo. Hindi pa ako na mag-chemo o kaya mag-radiation po. Kaya, totoo po talaga ako. Pasalamat po sa Diyos. May kaman po kay Doc Joey Bitito po kasi yun po, ang ganda po ng resulta ng po nangyari po sa buhay ko. Kaya, yun po, masaya po ako. Sobrang pasalamat ko po talaga. Nakilala ko po siya at saka may gawin po. Kaya kayo po mga kaibigan, mga kilala po, mga kamag-anak, inaanyayahan ko po kayo na subukan niyo na rin po na itong mga amazing products po ni Doc Joey Bitito. Talagang ma-amaze po talaga kayo. Talagang maganda po para sa ating kalusugan. Maraming salamat po. Okay, Miss J, at sinasabi ko, bayaban ka. Kasi bayaban nung dalaga ka. O nung... Middle name po. Middle name pala bayaban. Pera nga pala. Okay, so... Yan po mga minamahal ko, mga amazing people na ito si J. Ay medyo matagal na rin natin nakilala. Yun nga po, nalalaman tayo nung sinabi napakataas ang kanyang creatinine. Yung pala,
hindi lang pala yung creatinine, meron ibang problema sa kidney. Dahil nga po, nung uminom, nung binayopsi, ay hindi na po cancerous. Benign na lang. Kaya talagang maraming salamat. Unang-una, God first, sabi ko, love and success. Kaya naging successful dahil nga po uminom ng ating mineral. So, Merry Christmas, J, and congratulations. At hindi ka na dialysis at hindi ka na chemo. So, thank you so much. And God bless. Maraming salamat. Okay, magandang umaga po sa inyong lahat. Andito po sa atin si Nanay Carmen Gonzales. Ito po ay taga Arimbay, Legazpi City, pero ang pamilya niya talaga from Ligao, Apio Duran. At siya po ay pumunta dito ni tatay several months ago na may mga health concern. Nanay Carmen, pakikwento po ninyo sa amin kung ano po ang mga karamdaman ninyo, lalong-lalo si tatay, at kailan kayo uminom ng Amazing 4 at ano po ang nangyari, ano po ang magandang nangyari sa inyong pag-inom ng ating mga produktong natural. Ako ang masasabi ko, talagang the best ang produkto ni Doc Joey Bitito. Kasi yung mister ko, nag-visit sa Digge at nagpabulong. Yung nagkonsulta tungkol sa mga karamdaman ni tatay. Ano po nga ang mga karamdaman ni tatay? May sa Diabetes. May sugar. Oh, sugar. May high blood. May high blood. May high blood. Tapos may- May problema sa lungs. May katarata. Tapos yung tuhod. May arthritis. At pag umutot, Pag nag-atot siya, is kahit mabataon pa. mabataon. Ngunyan, dahin ng parang, maski nagkakag kami sa mga mall, Wala na. Wala nang amo. Ilang linggo, ilang buwan na nakita mo, nanay, na mayroong malaking pagbabago kay tatay nung uminom ng ating mga produkto? 20, okay, dahin nga niyang kuyang, dahin... Dahil 3 months? Dahin 3 months, 1 month lang. Oo. 1 month lang, may magayunang nangyari na. Nangyari sa iya. Marisakot mo niyan, nag-ano pa kami kan, ano ito, bulong digdikido. Migawan. May gawan. Oo, Tapos dati Amazing 4. kami simpo, Dahil sa na-address yung karamdaman sa sugar, sa high blood, high blood. so arthritis, na-address, so sa lungs ay gumanda na. Patay ngayon, so kanyang pag-utot ay mabango na. Wala nang amoy, wala nang amoy. Grabe, so phenomenal. Ano po masasabi mo, nanay, sa mga nakikinig? O, kaya kamong mga, may mga, kaya kamong may mga karamdaman, magdigdisa na kamo kay Doc Joey Bitito. Tani yun ang mga bulong na talagang imported, talagang Aprobado. Aprobado. Yan. Kaya, Na nakakatulong. nakakatulong sa itong kalusugan. Wala pang side effect kasi natural. Wala side effect pa na kasi natural. Yeah, dahil sa natural. Okay. So ikaw, nanay, umiinom ka na rin ngayon. Ano iniinom mo? Itong kape. Yung kape naman, Migay Coffee. Sa kanyang green tea. Okay, yun ang iniinom mo naman dito sa atin. Yan naman ang pikin. So, nanay, maraming salamat. God bless and long life. Okay. Salamat. Okay po. Yan po si Nanay Gonzales, ang asawa niya. Pinsambo po ni Mayor Gonzales ng Ligao City. Yan. Mga ano lang po ito, low profile, pero ito yung mga yamanin. Sana. Sana. Sige, regards na kitatay. God bless po. God bless. Salamat po, Lord. Thank you, thank you. Thank you. Sige, amen. Umaga po, mga minamahal naming nanonood sa amin ngayon ay andito po si Madam Cherry, taga Maslog, Legazpi City, na siya po ay ang kanyang asawa dati ay na-stroke noong 2021 at hindi na po makalakad. Talagang grabe ang sakripisyo nito ni Madam
At siya po ay uminom ng Amazing for during the time hanggang sa yung kanya pong wheelchair ay bininta na sa akin at para makabili po ng ating mga amazing products. Ikwento mo, madam, kasi sabi niya ngayon, yung kanyang asawa po dati, hirap na hirap sila. Ngayon po ay nagmumotor na, nag-drive na ng motor. So it's amazing kasi ngayon bumalik siya at bumili po ng ating mga produkto. So madam, kwento po ninyo sa ating mga nanonood yung nangyari po sa inyong asawa. Last 2021 po, Dok, inatake ang asawa ko. So, dinala namin sa ospital at nung ilabas, totally stroke na talaga. Talagang hindi na Hindi na siya makalakad. Nakahiga na lang sa tama. Siya. Tapos nung nangyari, may reseta sa kanya itong Gamot. na hindi naman sa kanya talaga Tumatalab. Sabi niya, alisin mo na itong mga gamot sa akin kasi hindi na talaga ako. Hindi niya kaya. Hindi wala na talaga ako. Pag-asa. Nararamdaman na pag-asa. Sabi ko, ano naman ang gagawin ko? Sabi niya, hanapan mo ako ng magandang gamot para naman gusto ko pa mabuhay. Kaya na-invite ako ni Mrs. Olimpo. Oh, Miss Olimpo, na yung anak niya, na yung anak na natulungan natin kasi kung may leukemia, yung anak niyang dalagita, nagkikimo. Sabi ko, inanap ko yung office mo. Nakalata ko, ano ba, doon pa sa may DCGB. Opo. So, hinanap ko ang makalipat dito sa Albay. Sa may tapat na. Bangko Sentral. Bangko Sentral. So, dito na ako nagbili ng gamot sa'yo. So, ngayon, nung nakabili ako ng gamot, dahil meron pa akong budget, nasa Rudyako siya. So, uminom siya ng Mega 1 noon. Naubos na yung isang box. May pagbabago agad. Nakalakad siya. Nakawatayo na siya. Tapos nawala yung mga manas niya. So ngayon, So ilang linggo po yun, ilang buwan bago siya nakatayo? madali lang. Mga isang buwan lang. Mahigit isang buwan. Mahigit isang buwan lang. Oo, mahigit Na isang dati buwan. ay nakahiga na lang sa kama, ngayon nakatayo. Oo, madali lang makaskas yun. Makaskason. Kaya nung naubos Nung yun, naubos na yun, sabi ko, wala na akong pambili. Dapat i-use natin. Sabi ko, kausapin ko na lang si Doc Joey na ano kaya, kung nakatayo ka na, bumaling ka na, nakalakad ka na, wala nang gagamit ng wheelchair mo, balik ko na lang yung para finish yung patno. kaya pala sabi mo sa akin noon, o Doc Joey, pwede ba ang wheelchair to? Ibenta ko sa iyo at ibili ko ng itong mga produkto mong natural na nakatulong sa iyong asawa. Sabi ko naman, para tuloy-tuloy nga ang paggaling, okay. So, nung pinainom mo siya noong mga produkto natin, ano nangyari? Tuluyan siyang Tuluyan gumaling. siya gumaling Praise God. sa ngayon, nagmumotor na siya. Jesus, praise God, hallelujah. Nakakatulong na siya sa akin sa pagsain, Yes. Kaso, syempre matanda na siya ngayon. No. Yung ugali na naman. Ay, hayaan mo na yan. Gagaputin natin. Hayaan mo na yan. Yung ugali na So, naman. ano po masasabi mo sa ating mga Maraming produkto? salamat at talagang amazing. Amazing talaga. Products. Ngayon, eto, bumalik ako kay doktor Oo. para bumili naman ako, nagkonsulta naman ako kasi Para sa iyo bumalik naman. na naman yung aking hyperacidity dahil stress na nga ako Okay. sa sobra na naman ang kanyang Kaya relax siya. Laging magdasal tayo sa Panginoon. Opo. Positive attitude. At ito mga produkto natin na nakatulong. Opo. So, ano po masasabi ninyo, madam, sa mga nanonood sa atin ngayon? Doon sa mga nanonood at hindi pa nagsubok na bumili ng gamot ng Amazing Treo at saka Amazing 4, Mega 1 at saka lahat ng produkto, subukan nyo na kasi hindi kayo magsisisi. Talagang may pagbabago, Very, very may ako nga ito, o tingnan mo, masakit ang aking katawan at saka ang tiyan ko. Ito, nag-try ako ng green tea. Okay. Naramdaman ko parang nawala na yung hapdi ng aking bituka. Yeah. Kaya lahat ng mga hindi pa nakapag-try ng gamot ng Amazing Treo, punta na lang kayo dito kay Doc Joey dito sa tapat ng Central Bank. At mabait si Doktor kung kulang ang inyong budget. Pwede nyo na lang kausapin. Hinganan nyo na lang ng discount. Kasi ako nga ito, nag-avail ako ng discount. So, kung gusto nyo mag-member,
pwede. So maraming salamat, Dok. So, thank you so much, Madam. Talagang Salamat. God is good. God talagang gumagalaw siya para matulungan ang ating mga pasyente. Kasi ang sinasabi ko parati, ang ating Panginoong buhay ang gumagawa para po tayo matulungan. Maraming salamat. At ginagamit lang po ang ating amazing products, mga amazing po na yan. So salamat. Hopefully si Sir ay tuloy-tuloy ang pagaling, tuloy-tuloy magkapagkamo magdandahan lang pag-drive ng motor. At kayo naman sana po ay lalo tayong lumawi ang buhay. God bless po and good day. Salamat. Okay, magandang hapon mga minamahal kong amazing people. Andito po si Madam Elsie Domingo ng Manito Albay. At ikukwento niya po yung nangyari kay Mr. Domingo na ito po nung pumunta sila dito, ang daming karamdaman at yung pong creatinine 700 plus. So ngayon po after 3 months of uminom ng ating mga amazing products, especially yung amazing po, ngayon po yung creatinine is only 137. Okay. At yung doktor, yung medical doctor nila nagulat. At paano nangyari yon? So, aside from that, ang dami pang sakit ni Mr. Domingo at ipapaliwanag po sa atin ni Ma'am Elsie ay dati po grabe ang karamdaman, ngayon po konti na lang po. Actually, uric acid na lang ata. So ma'am, paliwanag po sa ating mga nanonood, ito po yung nanonood po sa atin ay buong Pilipinas or even buong mundo, para malaman nila na tayo dito talaga tumutulong sa ating lahat ng taong naniniwala. Unang-una sa Panginoon Diyos, pangalawa positive attitude, pangatlo dito po sa mga amazing products natin, yung amazing po na galing sa Amerika. Ma'am, take it away. Si husband ko po, nung nagsimula po ang sakit niya, October 9 na 2024. Tapos po, nahihirapan po ako kasi hindi siya makagalaw, namamaga itong dibdib, pati yung tuhod, saka paa. Ngunyan, nahihirapan po ako kasi mawiwi, bubuhatin. Hindi pala makalakad, Opo, dahil makabangon po. Hindi makabangon, siya. grabe. Opo. Nahihirapan na ako. Sabi ko, nag-abot po sa oras na i-emergency po siya. Saan po dinala? Diyan po. Pwedeng. Sige po. Dinala Sa isang po ospital. Sa Tansuling. Kasi, doon mo nasama nito. Sama nito mo ng Opo. ospital. Tapos sabi ko, ay, agapan nyo ito kasi delikado. Magdadialysis na to. Sabi niya, ihana may kilala kayong doktor? Sabi ko, wala po. O sige ngayon, i-refer kita sa UST po baga. Si Dr. Melissa Antonio. So, ito, specialista po sa kidney. Kidney. Opo. Nephrologist po ang tawag. Opo, nephrology. Dinala ninyo Dinalami po. kay doktora. Opo, mabait man po siya. Niya. Tapos Po, pagdai po, kasi dakulunan po ang pasyente doon, dyan, refer dyan po, dinala sa Tansuling. Tapos, pagkatapos po ng 4 o 5 araw ito, 4 o 5 araw ito, sabi ko, dai ko kaya na magbantay sa ospital. Sabi ng anak ko, kasi umuwi yung anak ko, sabi niya, umuwi ka na lang sa bahay, baka dalawa pa kayo ang di umuwi na po ako. naiwan si tatay sa ospital. Opo, kasama siya Buda, yung anak ko. Tapos po, nung inuwi na, grabe po, ganun pa rin. Dai po nakakatukaw. Pag nakahiga, bubuhatin mo po talaga. Kasi mga makulubong na po. Tapos, ang sabi niya, abok ko na ngayon para makibulong ta. Maputlaon na po siya. Tsaka, nagtitinga-tinga na po. Parang nahirapan ng huminga. Oo. Sabi ko, Diyos ko, ano po ito? Ano ang itong nangyayari?
lahi po pala nila, apat sila magkakapatid, puro arong ka ito ang sakit. Tapos, sabi niya, try natin si Doc. Kayo po. Doc Joey. Oo, kasi yung So napakinggan radyo. po niya sa radyo. Oo, kasi lagi po naka-on yung DCGB. Iyo po. Oh, sabi niya, try natin. Sabi ko, di sige, ano ko siya. Pumunta po kayo dito, Abril. Opo. Ako, hanapin natin ito para, iyon ang gusto niya, sundin na natin kung dainan niya ko yan marahay para dai kita mabasol. Sabi ko, sa mga kapatid, check man po siya. Mga taga Pangasinan po siya. Iyo po. Di, hinanap nga namin Tapos nung natagpuan. Ang pumunta po ikaw at saka yung pamangkin mo. Opo. Kasi hindi na makakalakad si tatay. Opo. Yan. Nung naubos niya yung gamot na bigay nyo, aba, nakatayo na po. Nakakatayo na. Nakaupo na agad. Opo. Nakatayo. Nakaupo So, nung pumunta po kayo dito, sinabi kong bumili ata ng good for 1 month. 1 month ba binili mo? 15 days? 23 days. 23 days lang. Oo. So, within 23 days, si tatay nakaupo na, nakatayo na. Opo, Pero yun po, nakatayo. praise God. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus Christ. Opo. Sige po. Tapos, nagbalik kami dito. Yan, so may mga darating pa tayo na pasyente. pera. So, niready na namin yung mga ipipick up, diba? So, maraming salamat po sa lahat ng mga nag-a-avail at talagang sinusubukan po ang aming mga products. So, by the way, ang ating office po, located tayo. Dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and front Bangko Sentral ng Pilipinas. Once again, located kami dito sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and front Bangko Sentral ng Pilipinas. So, free health consultation po dito kay Doc Joey Bitito. So, ito po yung mga contact number ni Doc Joey. So, medyo babagalan lang natin, lalong-lalo na yung mga nakikinig po sa radyo. Yan, talagang inaabangan po yung contact number ni Doc Joey. So, ito na po yung contact number po niya. So, sa Smart, ayan, naka-ready na ba tayo? Sa Smart, we have 0910-44-82598. Again, 0910-44-82598. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. Again, 0917-853-8933. And of course, sa masipag po na technical department ng DCGB, kay Sir Nems Flora, maraming salamat Sir always sa pag-monitor po ng aming programa. And of course, ayan, so kay Ma'am Sofia Paila Bakrang from Ligao, ayan, so good afternoon. Ayan, thank you so much po sa pag-comment, pag-like, and pag-share na po ng aming programa. Ayan, so talagang nakaabang siya ng ating programa every day. Kasi nga po, dito po gumagaling na yung kanyang father na almost 2 years na stroke. Ayan, nagkasakit sa baga. Yan, so may prostate, lalong-lalo na yung kanyang iniindang na health concern na asthma. Ayan, so paunti-unti, dahil sa pag-take ng ating mga amazing products po ay patuloy na lumalakas si tatay. So nag-message din si Ma'am Maria Vlog from Rapo-Rapo. Yan, yung asawa niya po may may bukol, may tumutubong bukol sa likod dito sa lieg. Ayan, so ngayon nag-message siya kung pwede na daw na magtrabaho yung kanyang asawa while taking ng ating Amazing 4. So it's up to you. Ayan, kung kaya ng pasyente habang nagtatrabaho, pwedeng mag-take lang na yan, hindi po mapabayaan yung pag-inom ng ating mga amazing products as long as po na kaya na magtrabaho. Pero, yan, kung gusto natin na mabilis po na makarecover tayo, mabilis pong malunasan ang ating health concern, ayan, so mas mainam po na magpagaling muna tayo. Kasi yung trabaho, anytime, pwede po natin balikan yan. Kasi kapag ang ating kalusugan po na lumubha, 'di ba?
pati trabaho po natin apektado. Ayan, yan na po yung anak ni Sir Avocado. Ayan, so nag-pick up na din po ng ating Amazing 4. Ayan, so every week po nag-avail siya ng Amazing 4 para sa kanyang father. Ayan, so nagme-message na lang po siya sa atin para i-pick up yung products, diba? So, sabi ni Ma'am Sofia Paila Bakrang, thank you so much po, Ma'am. Good evening po sa lahat dyan. And good evening din sa inyo at sa iyong buong pamilya. Yan, si Tatay Bay, nakainom na ng Amazing 4. Yan, so sa lahat po na may mga karamdaman, diba? Sa lahat po na may mga health concern, subukan ng ating napakagaling na Amazing 4, Amazing Trio at si Mega One Capsule. So, ngayon po talagang grabe. Yan, so grabe po yung ating energy today. Yan, talagang lahat ng lakas natin ngayon nakalabas, di ba? So, almost kanina 7 a.m. in the morning, grabing pasyente natin. Of course, nais ko pong pasalamatan ang kapitan po dyan from Kalpi, Pilar Sorsogon. Ayan, talagang nagbigay po ng oras. Bye-bye! Thank you so much po! Yan, so talagang binigyan po ng oras, panahon na maipakonsulta niya yung mga kabarangay, yan yung mga constituent niya po dyan sa Kalpi, Pilar Sorsogon na si Cap Yolanda. Ayan, so nakalimutan ko yung apelyido kasi nandito sa phone natin. Yan from Kalpi, Pilar Sorsogon. Ayan, ang daming pong pasyente, halos isang sasakyan na pinakonsulta po dito kanina. So, meron po ng breast cancer, yung isa nanlalabo ang mata, yung isa po may myoma and cyst sa ovary, yung isa naman po may diabetes, yung isa almost 1 year na may UTI, yan. So, si nanay naman po, nananakit yung balakang at nanlalabo yung mata. Yan. So, opo, ma'am, nakainom na po. Ayan, malapit na po siyang balik dyan. Ayan. So, malapit na po siya mag 15 days pa lang na pag-take ng ating Amazing 4. Yan. So, ilang araw pa lang na nag-take ng Amazing 4, diba? So, 2 days, may improvement na agad, diba? So, yun, nagkakaiba-iba po tayo dito sa mga dosages. Nagkakaiba-iba tayo dito sa mga health concern. Ayan, sa pagbigay po ng dosage. Pero as long as po na kaya natin i-avail si Amazing 4, mas maganda po para mas mabilis po tayo makarecover. So sa una po, huwag po natin isipin yung gastos. Kung gusto po natin mabilis na makarecover tayo, kasi po kapag gumaling na kayo, yan, syempre magbabawas din po yung iinumin ninyo, magbabawas din po yung gastos po natin. Kasi dito, nagsisimula tayo palagi sa taas, pababa. Hindi tayo nagsisimula baba hanggang sa taas, di ba? Kasi yung high blood natin, example, yung high blood po natin, di ba? Yung iniinom natin para sa high blood lang. Later on, may problema na tayo sa kidney, sa puso, sa liver, so complication na siya. So once na nag-take kayo ng ating Amazing products, yan, pangkalahatan po siya. Yan, di ba? So sa lahat ng parts, ng organs na ng ating katawan, lahat po yan ay aayusin na ng ating Amazing 4. Ayan, so galing din dito si Sergio. Ayan, sumubok lang ng products natin na Amazing Trio kasi hindi po talaga nagiging normal yung problema niya po sa uric acid. Yan, so nasubukan niya within 5 days. Nirecover niya, ayan, so nirecommend niya yung kanyang asawa na nagtatrabaho po dyan sa PNP. Ayan, so galing din dito today. Yan, so kahit, di ba, na in-encourage niya yung kanyang asawa na mag-take ng ating Amazing Trio kasi nga po ay may diabetes. Yan, so sabi ni Ma'am Sofia, ayan, so nakikinig po siya yung ma'am si Papa. Ayan, so si Tatay Felicito from Ligao. Ayan, so regards po kay Tatay. Hopefully po ay tuloy-tuloy yung pag-take niya. At the same time po ay iniiwasan niya po yung mga bawal. Ayan, so shout out po sabi ni Papa. Ayan, so kay Tatay Felicito Paila. Ayan, so good afternoon Tatay at sana po ay nasusunod natin yung pag-take at bago po maubos, see to it po na babalik tayo dito sa office natin. Okay? So again, tomorrow po, open po kami starting 8 a.m.
Yan, so kung mas maaga, mas maganda, mag-message lang tayo kay Doc Joey or mas kilala natin na ang lalaking hindi tumatanda. Again, starting tomorrow, 8 a.m., open na po ang ating office sa mga mag-a-avail po ng ating mga amazing products. Yan, so open tayo tomorrow. Ayan, so free health consultation. So libre lang po ang pagpapakonsulta. Walang bayad. Libre po kami na mag-advise sa inyo. Yan, so kung ang kailangan lang ay mag-avail kayo, dun lang po yung babayaran natin. Pero sa consultation, sa pag-advise, so libreng-libre lang po yun. Wala pong bayad. Ayan, so kung gusto natin sa walang bayad, dito tayo pupunta kay Doc Joey or mas kilala po natin na ang lalaking hindi tumatanda. Okay? So once again, maraming salamat po kay Cap from Calpi, Pilar, Sorsogon, Barangay Calpi, Pilar, Sorsogon, kay Cap Yolanda. Ayan, so nakalimutan ko lang yung apelyido kasi nandito sa cellphone. Maraming salamat. Of course, ngayon, I think nakikinig sila dyan. Ang dami pong pasyente kanina. Kay Mr. and Mrs. Paula from Calpi, Sorsogon. Yan, so galing din dito. And of course, kay Nanay Lilia. Ayan, so Liron from Calpi, Sorsogon also. Yan, kay Sir Gabriel Borja from Calpi, Sorsogon also. Ayan, nagpa-consult din po na may problema po sa mata. And of course, may UTI. Yan, so kay Ma'am Josefina Balmaceda na meron pong breast cancer na almost po ay 1 year pa lang na nabiopsy. Ngayon po, halos nagsisisi sila dahil po ay nagpa-biopsy. Kaya po, hanggat maaari, kahit tayo po ay in-advise, tayo po ang magdidesisyon sa ating sarili. Hindi po dyan, yan, kung in-advise tayo na kung ano man na proseso, so tayo po ang magdidesisyon. Kasi po, tayo ang may hawak ng buhay natin, hindi po ibang tao. 'Di ba? Kasi ang pagsisisi po ay laging nasa huli. If ever na may nahiwa dyan, may nagalaw dyan, 'di ba? So, ano yan? Wala na tayo magagawa. Sabi nga, 'di ba? Nilabas ka ng magulang mo ng buo-buo. Habang ikaw ay nagkakaedad, yan, nababawasan na yung parte ng katawan mo, di ba? Ang saklap. Yan, so kaya po maging maingat tayo sa ating mga kinakain especially, di ba? Kasi kung ano po yung mga pinapasok po natin sa ating kalusugan, sa ating katawan, ay magre-reflect po yan later on. Pero kung pinapasok natin, puro mga pagkain na kinakailangan po ng ating kalusugan, so, may iiwasan po natin na magkaroon po tayo ng karamdaman. Pero kung puro bawal yung kinakain natin, so wag ka nang magtaka na magkaroon ka ng health concern. Okay? So, again, tomorrow po, open tayo starting 8 a.m. to 6:30 in the evening. Free health consultation. Okay? So, nandun yung cellphone natin sa loob, kaya hindi natin ma-shoutout yung iba na nag-message. Kay Ma'am Tin, na nagda-dialysis po yung kanyang asawa. Ayan, so tuloy-tuloy lang po na umiinom si Sir John ng ating Amazing 4. Ayan, Amazing 4 na kasi nakahanap na sila ng budget para pang-avail ng Amazing 4. Kasi 'di ba, tayo bilang isang tao, kapag gusto pa natin mabuhay, gagawa tayo ng paraan para ay makapag-avail tayo. Kasi kung puro tayo reklamo sa buhay natin, wala akong pera, maghihintay na lang ako na mawala. So, masarap mabuhay sa mundong ibabaw, lalong-lalo na po kapag kasama natin yung mga mahal natin sa buhay, yung pamilya natin, at especially masarap mabuhay na sa mundong ito na wala tayong iniindang karamdaman. Di bali na pong simple ang buhay, walang problema, lalong-lalo na sa kalusugan, di ba? Masarap mabuhay sa mundong ibabaw na payapa ang ating isip. Okay? So maraming salamat po, Ma'am Len. Lalo na po kay Doc Joey Bitito, God bless po. Ayan, so God bless din po. Ayan, so nandyan po si Doc Joey, and of course, nandun din po si Miss Angel. Ayan, yung ating Angel dito sa office. Ayan, si Doc Joey nandito din po. Nakaantabay din po sa ating programa. Okay, sa mga nakaantabay din po sa DCGB News Online, mga nakikinig po sa radyo na talaga pong inaabangan tayo
everyday, inaabangan tayo sa radyo para mapakinggan tayo. Maraming salamat po sa inyong lahat. At lalo po natin pinag-iigihan na makapag-spread tayo ng tulong sa mga gustong matulungan, especially po pagdating sa kalusugan. So kanina yung nag-message sa atin, ayan, so na dati po na umiinom ng ating amazing products, ayan, so na-stop dahil po sa financial problem. So ngayon napilitan po sila na magpakonsulta sa isang hospital. Yan, so na-required for biopsy. Yan, yung isa po din po na nagpo-programa about sa kalusugan. So, na-required din for biopsy. So, dito sa atin, yan hanggat maaari, di ba, huwag po natin ipabiopsy. Yan, so pag-isipan po muna natin ang maigi. Kasi kapag na-biopsy na, kukunan ng laman, if ever na confirm na cancerous, ayan, may tendency na kakalat po yan. Diba? So, galing din dito pala si Tatay Rebadulia, si Tatay Marlon Rebadulia from Taisan. Yan, so na-confirm din po na meron pong cancer. So ngayon, halos sabi ni Tatay, malakas na ako, nakakapag-motor na ako. Pwede bang Miss Len or Doc Joey ay mahinto ko yung pag-inom. Ayan, so kasi 'di ba pag cancer po, 6 months to 1 year yung proseso po dyan bago tayo talaga maging kampante. Yan, sabi nga, 5 years to 20 years na ikaw ay cancer-free na, 'di ba? Kasi cancer cell po yung kailangan po natin dyan na matanggal yung ating mga cancer cell, 'di ba? So, ayun. So, kung may mga katanungan pa tayo pagdating po sa kalusugan, feel free na mag-message po kayo kasi open po yung ating mga contact number. Once again, ang contact number po ni Doc Joey sa Smart. Ayan, so paki-take note again sa Smart. Tingnan natin kung tama po yung pagkakasulat natin. Sa Smart, we have 0910-44-82-598. Again, 0910-44-82-598. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. Okay? So, yan po yung official contact number po ni Doc Joey or pwede po ninyo siyang hanapin sa Facebook page na Doc Joey Bitito page. Yan naman po, naka-upload yung ating mga nai-encounter na mga pasyente everyday, yung mga gusto magpa-picture, ina-upload po natin dyan para po mas marami tayong ma-encourage. Kasi tayo bilang Pilipino po, di ba? Kailangan muna natin ng maraming patunay para po mawala yung mga duda natin sa buhay. Na samantala na ilang taon na tayong nagsasakripisyo sa ating mga problema sa kalusugan. So, balit, di ba? Marami tayong kaakibat na duda, takot. Yan, so hindi natin yan maialis. But then, kailangan po natin magdasal tayo para po maibigay sa atin yung tamang i-intake natin, tamang pamamaraan kung paano po natin malulunasan yung ating mga health concerns. Sana gayahin natin si Sir Raul Hana na natulungan po natin na umiihi na ng dugo. Diba? Na umiihi na ng dugo si Sir Raul sa pamamagitan po ng pagdadasal. Ayan, humingi siya ng advice kung saan po siya matutulungan, malulunasan ang kanyang health concern. Kaya pagdating doon sa may tulay, diretso dito, pagdating sa may Bangko Sentral, ay nag-stop sila at diretso sa office natin. Kaya ngayon, marami din po na i-encourage si Sir Raul Hana upang matulungan, malunasan din po ang kanilang mga health concern. So, I think this week, may na-recommend po si Sir Raul na mayroon din po enlarged prostate. At isa pa sa pinaka-problema doon is naka-catheter. Within 3 days na pag-take ng Amazing 4, pinatanggal po yung catheter. So, hanggang ngayon, umiinom na lang po ng Amazing 4 at the same time kasama po yung ating Amazing Juice. Kaya po, sa lahat ng may mga tanong pa about sa Amazing 4, yan, pwede po kayo mag-message sa atin. Again, ang Amazing 4 po, hindi isang kapsula. Kaya sa mga nalilito,
Ang Amazing 4 po ay 4 na kapsula. Nandyan ang ating Mega A na loaded po sa antioxidant. So, 5 klaseng mga berries na maganda po for detoxification. So, kung yung mga basura natin sa loob ng katawan natin, mas mainam po ay mailabas po natin yan through detoxification, through bowel movement, pag-ihi, and sa pagpapapawis. Ayan. So, and of course, ang ating Mega A po, 5 klase po yan ng mga berries. So, meron tayong mushroom. Nandyan ang multi-5 capsule na magaling po para sa immune system. Ayan, napapalakas po siya ng immune system. At the same time, napakagaling po niya sa may mga cancer, may mga bukol, may diabetes, may katarata, may sakit sa puso. Ayan, so magaling po ang ating multi-5. Nandyan po ang ating Miracle C, 5 klaseng vitamin C, 5 different advanced form of vitamin C. Magaling po siya sa may mga problema sa mata, nanlalabo ang mata. Magaling po siya sa may mga ubo, sipon, trangkaso. Ayan, sa may mga gusto pang bumata, meron din po siyang anti-aging properties. Ayan yung yellow na kapsula po yun. And of course, nandyan ang ating Mega 1, na meron pong 21 natural ingredients. So, yan po yung Amazing 4, 4 po na kapsula, diba? So, yan ang binansagan na Amazing 4 na napakagaling. So, sa Monday po pala, ma'am, balik ni Papa Felicito Paila, ma'am. Yan. So, maraming salamat po. Yan, so, yan, kung kinakailangan natin na, ano yan, na pumunta dito as long as yan na may oras pa ay bumalik po tayo. Ayan, kung kayo po ay pinapabalik, may follow-up consultation, bumalik po kayo. Kung kayo po ay nakaramdam na kayo po ay magaling na, mas mainam po ay bumalik tayo, humingi tayo ng advice kay Doc Joey kung ano po yung next na gagawin po natin. Okay? So, kung ako po ay may nakaligtaan pa, ayan, mag-message na lamang tayo kay Doc Joey. Ayan, so baka makalagpas tayo sa oras. Ayan, mapakilitan tayo. Ayan, so again, ang contact number po ni Doc Joey sa Smart, we have 0910-44-82598. Again, 0910-44-82598. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, wag po natin kakalimutan, i-follow po natin ang aming Facebook page na Doc Joey Bitito page. Ayan, para po every time na may mga announcement tayo, may mga promos tayo, and of course, makita natin yung mga nagpapakonsulta sa atin, yung mga programa natin. Yan, so, updated po kayo, 'di ba? So, share po natin para marami din po kayo matulungan, ma-encourage na may mga health concern. Okay? So, maraming salamat po. And for now, magpapaalam na muna ako for the meantime, but magbabalik po ang aming programa tomorrow. Once again, Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, sa Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, sa Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang contact number po ni Doc Joey sa Smart, we have 0910-44-82598. Or sa Globe, we have 0917-853